Fernando Pau Jr. o FPJ, The King o ang hari ng pelikulang Pilipino, sino ba namang Pinoy ang hindi nakakakilala sa kanya? Sa mahigit dalawanda ang mga pelikula ni The King na ipinalabas sa mga sinehan noon na magpasahanggang ngayon ay ipinapalabas pa rin lalong lalo na sa mga telebisyon. Ang kanyang mga pelikula na muling isinasabuhay sa pamamagitan ng mga teleserye na ipinapalabas sa telebisyon, katulad na lang ng ating pag-uusapan na ang probinsyano kung paano nito ibinalik at binuhay ang mga aksyon na pelikula na unti-unti nang nawawala. Pero bago ang lahat, kung hilig mo ang mga video katulad nito, ay huwag kalimutang mag-subscribe, comment, like, and share. Alam kong hindi lang ako ang nakakapansin sa pagkawala ng mga pelikulang aksyon. Hindi ko na nga maalala kung ano at kailan ang huling pelikulang aksyon ang naipalabas sa mga sinihan. Mabuti pa noong dekada 80 at 90 na buwan-buwan ay mayroon kang aabang mga aksyong pelikula. Ito yung mga panahon na kompleto pa ang mga action stars at walang pinagkakabalahan kundi ang gumawa ng pelikula. Marami na sa kanila ang pumanaw na isa ring dahilan kung bakit madalang na ang pelikulang aksyon ngayon. Pero marami pa rin naman ang mga buhay pang action star sa ngayon pero nasa mundo na sila ng politika. Ang iba naman ay sadyang hindi na pa ng mga pelikula dahil na rin na sila ay tumatanda na. Ngunit nagbago ang lahat ng ilunsad ng ABS-CBN ng isang teleseryeng hango sa isa sa mga pelikula ni The King FPJ, napakaraming Pinoy ang natuwa dahil naibsan nito ang pagkamiss natin sa mga pelikulang aksyon. Taong 1997 nang ipalabas sa mga sinehan ang pelikulang Ang Probensyano ni The King FPJ kasama sila Amanda Page at Dindi Galliardo. Ito ang pelikulang naging inspirasyon ng ABS-CBN para gawa ng isang teleserye. September 28, 2015, nang ilunsad ang Philippine action drama na ang probinsyano na pinagbibidahan ni Coco Martin at malaking grupo ng mga artista. Ang kauna-unahang season nito na mayroong 262 na episodes na tumagal lang isang taon ay kinabibilangan ni La Bella Padilla, Maha Salvador, Agot Isidro, Susan Roses, Jaime Pabrigas, Arjo Atayde, Albert Martinez at marami pang iba. Katulad siyempre sa orihinal na pelikula nito ni The King F.P.J. na ang kwento ay nagsimula sa pagkakapatay sa kambal ni Cardo na si Ador. Naging isa ring alagad ng bata si Cardo na humanap sa pumatay sa kanyang kapatid at nagpatuloy na tumupad sa kanyang tungkulin sa kabila ng napakaraming pagsubok na dumaan. Binubuo ng limang season sa kabuhuang pitong taon ang Ang Probinsyano. Sa loob ng mahabang panahon na ito ay napakarami ring mga artista ang dumadagdag sa cast. Mga artista na binigyan ng ABS-CBN at ni Coco Martin ng pagkakataon na muling humarap sa kamera. Hindi lang binago ng Ang Probinsyano ang gabi-gabi ng mga Pilipino, kundi maging ang pananaw natin na kayang may balik ang nagihingalong pelikulang aksyon. Naalala ko pa taong 2017 nang makasama sa ang probensyano si Lito Lapid. Napakaganda ng season na yon kung saan ay punong-puno ng aksyon ng bawat episode na may bakbakan. Siyempre pa, Lito Lapid yan, nakilala sa mga stunt na tuwing nakikipagsagupa sa mga kalaban. Biglang nanariwa sa aking isipan ang mga aksyong pelikula noon. Hindi lamang ako kundi maging ang napakaraming mga tagahanga ng pelikulang aksyon at ng pelikulang Pilipino. Alam nyo ba kung sino ang lima na karakter sa ang probinsyano ang may malaking impluensya o kaugnayan sa hari ng pelikulang Pilipino na si FPJ? Siyempre, unang-una ang kanyang may bahay na si Susan Roses. Bago sila naging mag-asawa ay nagtambal muna sila sa ilang mga pelikula na naging umpisa ng kanilang matamis na pagtitinginan. Si Susan Roses ay ang isa sa pinaka-original na karakter sa ang probinsyano at ang gumanap na Lola Flora ni Cardo Dalisay. Si Susan Roses ay pumanaw noong May 20, 2022, tatlong buwan bago magtapos ang ang probinsyano. Pangalawa ay si Eddie Garcia na kanyang palaging kontrabida sa mga pelikula noon. Si Eddie Garcia ang isa sa mga pinakamalapit na kaibigan ni EPJ sa likod at harap ng kamera. Ang kanilang rivalry sa pelikula ay ang isa sa pinakatumatak sa mga manonood at mga tagahanga. Ginampanan ni Eddie Garcia ang papel bilang si Don Emilio noong 2016. Tumagal siya ng tatlong taon sa ang probinsyano hanggang 2019. Ang pangatlo ay si Lito Lapid na kanya ring nakasama sa pelikula katulad ng Kalibre 45 noong 1980. Si Lito Lapid ang masasabi kong isa sa nagbigay ng magandang aksyon at kapanapanabik na mga bakbakan mula nang siya ay mapasama sa ang probinsyano noong 2017 hanggang 2019. Siya ang tinatawag na pinuno ng bindeta at maging ng buong grupo rin ni Lacardo. Hindi lang aksyon ang binigay ni pinuno kundi maging kilig dahil sa kanilang namuong relasyon ni Angel Aquino o Diana Oligario na kanyang karakter sa ang probinsyano. Ang ikaapat ay si Sharon Cuneta na nakatambal ni FPJ ng dalawang beses sa pelikula noong 1990 na kahit koting pagtingin at minsan pa kahit konting pagtingin part 2 noong 1995. Labis na dinamdam ni Sharon Cuneta ang pagpanaw ni FPJ noong 2004. At ang huli ay si Jaime Fabregas na di niya lang nakasama sa mga pelikula kundi kanya ring naging musical director sa maraming pelikula. Karamihan sa mga pelikula ni The King FPJ noong dekada 80 at 90 ay siya ang director ng musika. Kaya habang pinapanood ko sila sa ang probensyano ay parang kasama nila si The King FPJ o nanonood ako ng mga pelikula ni FPJ. Sa susunod na video ay ibibigay ko kung sino-sino ang lahat ng nakasama ni The King FPJ sa pelikula na nakasama sa telesering ang probensyano ni Coco Martin. Sa tinamong tagumpay ng ang probensyano sa loob ng pitong taon, ay hindi rin maiwasan na marami ang magalit at magbigay ng kanilang opinyon dahil sa haba ng teleseryeng ito. Sinasabi pa na hindi raw mamatay-matay si Cardo na kahit anong gawin sa kanya ay buhay pa rin. Pero sa kabila ng lahat ng yan ay mas marami ang positibo na sumaporta at nanood ng aprobinsyano hanggang sa dulo at pagtatapos nito. Pansamantalang nahinto ang pagpapalabas ng ang probinsyano noong 2020 dahil sa naranasang pandemya. Muli rin namang nagbalik sa buwan ng Hunyo upang ipagpatuloy ang kanilang pagsushooting. Sa huling isang buwan ng ang probinsyano ay isa ako sa mga tumutok at sumubaybay sa umaatikabo at madamdaming pagtatapos nito. Isa-isang pumanaw ang lahat ng miyembro ng Bendeta at CIDG na nagpaiyak sa maraming taga-subaybay nito. Napakaganda ng pagtatapos ng ang probinsyano na kung nabubuhay si Susan Roses at FPJ ay magiging proud at masaya sila. Sana ay magkaroon pa ng isang katulad ng ang probinsyano na gawa ng palabas sa telebisyon. Napakarami namang magagandang pelikula si Daking FPJ na hindi nakakasawang panoorin. At sana ay muling magbalik ang pelikulang aksyon sa mga sinehan at muling mabuhay ang pelikulang Pilipino. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. See you on the next video. God bless.